Hello po mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng pata umba. At meron po tayo ditong rice, mangga na may bagoong. Ayan. Napaka-special po ng araw namin ngayon dahil makakasama po natin sa online collaboration ang isa sa mga pinaka-iniidolo namin na Pinoy mukbanger na si Rodnin Inpil. Si Rodnin Inpil po ay nakabase po siya sa Batangas. Dati po nasa Israel, umuwi na lang po siya sa Pilipinas. So mga foodies, sana po supportahan niyo po siya at huwag kalimutan Subscribe! Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Cheers. Cheers! Don't forget to like and subscribe and turn on the notification bells para malaman nyo po kung kailan po ulit kami magmumukbang. See you on other videos. Ayan guys, napanood natin ang napakaganda nating idolo na si Rodnin Inpil. Opo mga ka-foodies, sina Rodnin Inpil po ay nakabase po sila sa Israel. So after po niyang manganak, si sis niya, umuwi po siya ng Batangas. So sana po, suportahan natin sila at huwag kalimutan Subscribe! So bago po tayo kumain, mag-pray muna tayo. In the name of Father, Son, and Holy Spirit. Amen. In the name Amen. of Father, Son, and Holy Spirit. Amen. So, malinis na po yung kamay namin. Kain na po tayo. Kain na po tayo mga ka-foodies. Kaya ako ng rice. Ito. Ayan. Unang subo tayo. Oo. Ito, tabang. Kunang. Ito yung sa akin. Unang subo para sa inyo mga ka-foodies. Rodnin Inpil, para sa inyo ang unang subo. Sarap. Diyan mo nalagyan ng sauce, yung sauce. Nakalimutan natin yung sauce niya. Yung sauce. Sarap. Sarap. Sarap nito. Yan. At meron siyang mushroom. Ito po, oh. Ano? Yung mushroom. Sarap. Sarap. Sausaw. Anong sauce pa lang, panalo na po. Laka, oh. Laki. Sarap ito. Sarap. Mga foodies, baka nagtataka po kayo bakit naging Rodnin Inpil. Ang ibig po sabihin ng Rodnin Inpil Lambot na ay guys. Erod at sis Ninya. Pinagsama po yung pangalan nila kaya naging Rodnin. Yung Inpil naman po ay India at Philippines. So, pinagsama po Inpil. So, Rodnin Inpil po. Ako man din dati nagtataka po bakit anong ibig sabihin po ng Rodnin Inpil. So, yun po pala. Pinagsama po yung pangalan at po yung India at Philippines.
Naiwan po si Sir Chakas sa Israel after po mga anak ni sis niya. Kasama po niya umuwi yung baby po niya na si Baby Dior. Hello, baby Dior. Napaka-cute niya, no? Ang cute niya. Kamukha ng papa niyang smiling face yung bata. Bungis-ngis. Sarap. Sarap. Alam nyo guys, alam yung first time ko sumali sa mukbang ni kasi wala pa akong alam sa mukbang. Oo. Siya yung unang pinanood sa akin ni Opo. ni Dapo Dibi, si Rodnin. Rodnin Impil. Tsaka talaga yan, lagi ko siyang pinapanood dati pa. Lagi niyang kasama nagmumukbang si Sir Chakas talaga. Ang nakakatuwa sila, ang sweet-sweet nila pag kumakain sila nagsusubuan. Lagi kitang kinukwento kay BBM po. Oo. Nung di pa ako marunong magmukbang. Oo, yung tahimik pa siya nun. Sabi niya, panoorin mo si Rodnin Rodnin Impil. Yun pala yun. Tama. Pero ngayon dahil umuwi siya ng Pilipinas si sis niya, minsan kasama po niya nagmumukbang yung anak niya na si Utoy. Mabait si Utoy. Yes. Napakagalang niya. At napanood ko sila yung kumain siya ng balot. Galing niya. Nakalami siya. Sarap. Sarap. Sis Ninya, thank you so much po. Taos puso po kaming nagpapasalamat ni BBM Yes. dahil naka-online collaboration ka po namin ngayon. At masayang masaya po kami ni BBM ngayon. Thank you so much po at Yung God dating, bless. yung dating idol mo ngayon Dali na. Sumabit yung may kalaban. Yung dating idol mo ngayon, maano mo na sa Oo, online collaboration. No? Maraming salamat po, ma'am. Opo. God bless you, si. Meron tayong mangga dito, oh. Ito, may bagoong. Ang sarap ng mangga. Tsaka bagoong. Guys, so tingnan nyo, oh. Lambot, oh. Pares po kaming kakainin ni sis Rodnin Impel po. Yung umba po yung napag-usapan namin at saka mangga po. Ayan. Lambot. Sarap. Ang sarap pagkaluto, no? Ang lambot. Sarap.
Ayan guys, magpapasalamat lang po muna namin kay sa ano natin na kakulab natin kahapon na si Simply Jing. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Simply Jing. Beshi, thank you so much sa online collaboration natin. May kalaban din ako. Ganun talaga. Sarap. Yan. Wala na po akong rice. Papakin ko na lang yung ulam ko. Mga foodie bis, sana po supportahan po ninyo yung aming kakulab na si Rodnin Infil po. Masarap po yung pagkain niya at masarap din po siyang kumain. Napakabait na. Super bait po siya. Tsaka nanonood sigurado yung ano niya, yung si Sir Chakas. Shout out natin si Sir Chakas. Hello po, Sir Chakas. Hello po. Ingat po kayo dyan. Yes. Sarap. Sarap. Wala na siyang laman. Sa akin din, oh, wala na naman. Buto na lang, oh. Mangga naman tayo. Ang lambot kasi, guys. Ha? Sarap. Ang sarap ng bago. Ha? Kami dati, ito lang yung ulam namin. Mangga at bagoong. No? Gusto mo mag-isang kaldero ka, mangga lang ulam mo? Pwede rin. No? Sarap? Si Sheena Dancel, inaamo niya sa ano, isang kalderong kanin. Tsaka si Chicks TV. Oo nga. Gusto mo? Abangan nyo na lang. Hindi ko masasabi ngayon, basta abangan nyo. Ga? May tuwing eh. Lagi mong inaabangan yung tiyan ko, ah. Ga? Sarap. Ha? Uso na yung mangga ngayon. Sarap. Busog na naman. Wow. So, habang kumakain si BBM, magsha-shoutout po tayo ng mabilis. Gusto po namin magpa-thank you sa mga members po namin, sina It's Me, Grajin at Joby Tenorio para sa Silver B, Jenja Kaiden ASMR, at Lunch Break ASMR para sa Golden B. Sana po, supportahan natin sila at mag-subscribe na po kayo. At shoutout po kina Aida Asuncion, Wensley Stats, Albert Canvas, Sis Abby Chan, shoutout po sa'yo. Meron po isang channel, please pakivisit din po si Sis Abby Chan po. At kay Miss Cecil White, thank you so much po Miss Cecil White sa laging panonood niyo po sa amin ni BBN. God bless po. Salamat po.
At kay Pinay Ilocana Forever, Jinky Nation from Aklan, Feeling and Moments from California, Hiratan Nerissa, at si Baby Shin ni Mother Shingu. Hello, Baby Shin. Thank you so Baby much. Shin, hello. Nag-comment siya sa atin. Oo nga. Belated happy birthday, baby. I love you. At kay Imelda Rojas, Resi Sampang, Den Canaling from Naiya 3, at kay Jessie Kapala. At syempre, special shoutout sa mga napaka-supportive natin, friend. Sina Abby Calderon, Let Calderon, Rachel Calderon, Grace Calderon, Yan Calderon family. At kay Sheila Rojas, Mamita, Brenny Lagangan, at kay Christine Ogawa na tawa ng tawa siya sa atin. Silang dalawa ni Mamita pag naglalaro tayo. Oo nga. At kay Catherine Gabiola Vlogs, Kabalen, thank you so much. At kay Jocelyn Salalila, at kay Jing Suyat, Fernan Constantino, Nancy Suson, Isa Tisay, Teresita Sia, Tita Teresita Sia, shout out po sa'yo. At sa mga friends natin, it's Lenny, Jeffrey Jeffrey Chow, Chow, Mother Shingu, Ma'am Shirubi, Animes TV, Lace Lafang Channel, at kay Alfie Aldovino. At thank you so much din kay Ma'am Layli Bernarte at kay Tone for Joe Vlogs. Ayan. Maraming salamat po. Nahilo yung ano ko. Ngipin. At syempre, shoutout po sa mga Pinoy Mukbangers po. Thank you so much po. At Rodnin Infill po, mga ka-foodie bees. Sana po supportahan po natin si Rodnin Infill po. At thank you so much po, Sisi. God Yes. bless po. Sana po maulit po ulit ito. Yes. Mag-subscribe na po kayo kay Rodlin and Peel. Ayan, Opo. guys. Maglilinis lang po kami. At maglalaro tayo. Yes, babalik po kami. Bye-bye! Hello guys! Ayan, malinis na yung kamay namin at nagre-touch na rin ako. Maglalaro tayo ng... Cling Wrap Challenge. Ayan, Yes. tao na mabutasan yung cling wrap. Di po gamit yung kamay. Ang gamit lang po yung mukha At saka dila. Ayan. Ito po siya, guys. Ayan. Ito guys. Charay! Pahirapan na naman to, mga ka-foodie bees. Yes. So, Mga kapudibis, start na tayo. G. Game na. Bawal ang dayaan na BBM. 1, 2, 3, start now! Tinapin yung stick ko. Tawa ka na tawa dyan. Dali. Nalips-telips ko na tong... Ang hirap. Nalaban. Laway. One, two, three. Oh. Oh. Ay! Wala na! Ako na lang yung panalo. So mga foodie bears,
Nanalo si BBM, siya nakabutas ang kapal kasi ng mukha niya eh. Dali. Makapal talaga. Ay, galing-galing. Mga ka-foodie base, nanalo si BBM, nabutas po niya yung cling wrap. Alam niyo naman po yung ano niya. So mga ka-foodie base, Rodnin Impil po, Yes. please supportahan natin siya at mag-subscribe na po kayo. At syempre, pakiclick na po yung notification bell niya para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos ni Rodnin Impil. Rodnin Impil po, thank you so much po sa online collaboration. Maraming salamat po, ma'am. God bless po. Yes. Mga Kapudibis, visit na po kayo sa aming Facebook page, The Pudibi, At and TikTok po ni BBM. TikTok ni The Pudibi. The Pudibi. Ayan, guys. Oh. Kung nagustuhan nyo yung aming video, guys, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.